Surat Ash-Sharh. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Alam nashrah laka sadrak. Hindi ba aming binuksan o ginawang maginhawa ang iyong dibdib? Wa wada'na 'anka wizrak. At aming pinawi sa iyo ang pasan mong hirap. Alladhi anqadha dhahrak. Na nagpapabigat sa iyong likuran. Wa rafa'na laka dhikrak. At ginawa namin na kapuri-puri. Fa inna ma'al usri yusra. Katotohanan, ang kasunod ng kahirapan ay kaginhawahan. Inna ma'al usri yusra. Katotohanan, ang kasunod ng kahirapan ay kaginhawahan. Fa idha faraghta fansab. Kaya't kung ikaw ay matapos na sa iyong paghahanap buhay, ikaw ay tumindig sa pagsamba kay Allah. Wa ila rabbika farghab. At sa iyong Panginoon mo lamang ibaling ang lahat mong pansin at pag-asa.